nga bisita. Tikang pa dito dapit hiton El Llorente, bungto hiton El Llorente, ang Presidente han League of Municipalities of the Philippines, Honorable Dandan Buko. Ano papadis, isa nga balikbayan, isa nga negosyante, Madam Rowena Dalit Cook.
Damo salamat Mayor Dandan Boko of El Llorente, sugan man ni mo Padis, di Madam Rowena Dalit Cook. Damo nga salamat. Inusan nato nga bisita, usang mayor, tigang pa Habungto Han Oras, Eastern Samar. Waray ba kundiri Honorable Roy Ador. Sir, aniyay papadis, waray ba kundiri an anay naging ISB member han Arteche, anak han anay naging mayor han Arteche, Miss Belinda Pinangay. Ayon hanlitin nyo og samangon, mga kalakasan og batanon, magurat sa ay hanggayon. Labi na at mga bisita, nag-aandam manira iktarala, may naubos na may sinsilyo pa, may pinutong kailan ng pagulsa. Ala na si kita ay nasayaw at bisita, maupayaan palustura ay damuhayan bagal. Ala na si kita ay nasayaw at bisita, maupayaan palustura ay nagkakalupan at bagal. At progreso makikita na niyo, gayan mayroon namon inmanuruto, baka kay puro at hinihimo, serbisyo publiko nga ora mismo, gan manuroy pinakikita kayo, waray korupsyon, waray sindikato, ang pagkursa hindi ro diretso. Yato na, sige daw kita, gimano na pipitigla kung murat sa kaupay pagkit, ang kunsina sa itikan, ang kapadis ginaganahan. Yato na, sige daw kita, sige na, ang kalupan hangana, mga pinaura na itsahagana, gimano rin mo pa'y kumurat sa Okay, this is Arteche Eastern Summer Town Fiesta 2023. Waray TV, subscribe.